Metro Manila with quite a modern physical appearance still experiences discrimination in public places, in workplaces, and even at some point in academic institutions. And so, we can almost imagine it to be worse for others who are less educated or with no education at all, those who lack self-confidence to make necessary assertion to protect themselves in cases of public bullying, ridicule, or contempt, only because the people around him or her think that wearing a hijab like I do, or tutum like my brother Alim here, or having a Muslim-sounding name, or medyo tumatama po kasi yun din sa mga Muslim. Kasi alam nyo, mapalad lang kami dito dahil yung aming Senate President na si Senator Mig Subiri ay malapit sa mga Muslim. Noong nagbigay ako sa kanya ng papel patungkol doon sa religious practices ng mga Muslim na empleyado, ay ibinigay ni Senator Subiri yung prayers 5 times na nagdadasal ng mga Muslim, pati yung sa Ramadan, binigay lahat ng aming Senate President. Ngayon, kanina napakaganda po nung mungkahi ng ating dalawang attorney na halimbawa, katulad po nila, meron silang may mga tradisyon at na tumatama sa kanilang trabaho, sa kanilang workplace. Paano po kaya yun, attorney? Paano po kaya nila ipaliliwanag sa kanilang mga employer na itong araw na to hindi kami pwedeng magtrabaho sana? O doon naman sa mga Muslim ay oras na po ng dasal namin, baka pwede po magdasal kami. At yung mga ibang kahilingan pa na halimbawa may mga lugar na sana mayroong mga praying area. Hindi lang naman po sa Muslim, kasi sa marami akong napuntahan ng mga lugar sa ibang bansa, meron na silang prayer room. Yun po ba, hindi po ba pwede yun magawa sa mga, masabi sa mga employer na halimbawa may isang tao na gusto niyang i-practice yung religion niya, hindi sa pwersahin na huwag mong gawin yan, hindi pwede yan kasi itong kailangan natin sundin dito sa opisina na to. Paano po kaya? Kasi parang ganun po yung tinutumbok nung mga panukala. Good afternoon po ulit, Honorable Senator Padilla. As early as 1974, kinikilala na po ng mga desisyon sa desisyon ng Supreme Court yung karapatan ng empleyado na ipahayag ang kanilang paniniwala kahit nasa loob ng lugar ng pamamasukan. Kung kaya at saka yung sa mga existing provisions ng labor code, nandoon po yung karapatan na yun na dapat hindi madi-discriminate ang empleyado dahil lang sa kanyang paniniwala. Tungkol po dun sa tanong na kung po pwede bang anong mekanismo para maipatupad dito sa lugar ng pamamasukan, meron po kasing tinatawag na Labor Management Committee sa mga lugar ng pamamasukan o sa workplace kung saan pwedeng pag-usapan yung mga issues ng employers at employee. Katulad nung kung pwede ba silang magdasal sa particular na parte ng isang araw o kaya kung pwede bang maglaan ang pamunuan ng isang lugar para sa kanilang pagdarasal. Pwede naman po yung pag-usapan under a collective bargaining agreement kung sila ay organized, at kung hindi sila organized na workplace, pwede po nila itong idulog sa kanilang Human Resources Development Office, at kung hindi naman ito mabibigyan ng tugon, meron po silang mekanismo para mailapit ito sa DOLE. Meron po kami tinatawag na single entry
approach program kung saan pwedeng idulog sa departamento yung hinaing nila at para mapag-usap namin ang panig ng mga empleyado at ng mga manggagawa. Salamat po. Opo, Chairman, opo. Yun po kasi ang tama po kayo, yun po kasi ang nagiging problema. Kumpleto po tayo sa mga batas, talaga sa protection dyan. Pero pagdating po kasi talaga sa, nagkakaroon ng discrimination po talaga. Yun po ang nagiging problema. Kaya sana mapalakas pa natin yung inyong opisina na pwedeng dulugan. Kasi totoo po yun, meron tayo talagang proteksyon sa lahat. Ang nangyayari lang po na pagdidiskitahan. Napupunta sa isang araw, matatanggal sa trabaho, yung gano'n, hahanapan ng butas. Yan po ang mga nagaganap. Maraming salamat po, Attorney. Salamat, Senator Padilla. Dagdagan ko yung kay Senator Padilla. Ito rin siguro yung sinasabi ni Bishop Abante at nung iba pa. Ito po ay nasa saligang batas. Yung karapatan na mag-exercise ng relihiyon nasa mga international conventions, doon sa mawalang galang, huwag kayong magagalit, bakit mo kailangan pag-usapan pa uli? Dudulog pa. Narinig ko yung salitang dudulog. Dudulog sa isang opisina para makapag-practice ng relihiyon. So, dumami yung proseso, hakbangin gagawin. Samantalang ito, sabi ni Bishop Abante, 1935 pa, nandun na yun. Yung Universal Declaration of Human Rights, pakatapos ng World War II. Tapos sa atin, dudulog pa tayo. Mag-collective bargaining agreement pa tayo kung kasama. Hindi ko kaya po pwedeng, ito ay karapatan na naka-ugat, naka-enshrine sa ating saligang batas, sa mga international conventions, para makikiusap pa tayo. Pwede ba magpetition pa tayo? Pwede ba bigyan nyo kami ng isang lugar kung saan kami magdadasal? Di ba dapat ito automatic na? Di ba yun din yung apprehension ko kanina. Pag marami pa tayong implementing rules, magkakaroon na naman ng discretion yung baka sabihin naman nung isang government agency, so long as it will not disrupt the production capacity of the company, so long as it will be done during office hours. O iba na yun. So long as it will not consume more electricity. Iba na naman yun. So long as it will not occupy a space reserved for manufacturing purposes. O iba na naman yun. So yun yung humaba na yung discretion iba na ho yung nagde-decide. So yun yung narinig ko sa inyo kanina na dudulog pa uli. Na parang meron pang, excuse me, pwede ho kaya ito nga. Siguro yan ang gustong malaman ni Senator Robin Padilla na wala na dapat na gano'n. Dapat automatic na kilalanin ang karapatan na magdasal, kilalanin ang karapatang dalhin ang relihiyon bilang bahagi ng inyong sarili sa bahay man, sa labas, o sa pinagtatrabahuan, o sa eskwelahan na hindi na kailangan humingi ng permiso. Diba? Hindi na dapat, nasa saligang batas na Mas gagawin nga natin itong batas na ito. Enabling Act. Yun siguro ang punto ni Senator Robin Padilla. Can we include that as part of your position paper? Wala na yung, excuse me, wala na yung permit. May permit dudulog pa pipirma yung union, pipirma yung mga empleyado. Pwede po ba na kami gumamit na isang maliit na silid sa ganitong oras? Parang may permiso pa. Diba? Pwede kayang wala ng ganon? Your Honor, under the proposed legislative bill, may particular na mga provision na specifically express na nagsasabi ng mga karapatan na yan sa pananampalataya. Upon passage of this bill, siguro malilimitahan yung discretion na yan ng mga employer, Your Honor. So, dapat siguro maliwanag din sa DOLE na hindi ito yung may option na pwede kang pumunta rito, smoking area, non-smoking area. Diba? Iba yun Ito religion to Hindi ito yung hinihiwalay mo. Dito yung mga naninigarilyo. Dito yung mga hindi naninigarilyo. Diba ganun sa mga ibang restaurants?
yung naninigarilyo, nandun sa kabila yung iba, hindi ayaw mausukan, secondary smoke. Dapat yung relihiyon ay mas mataas ang pagkilala na hindi na kailangan humingi pa ng permiso. Diba? Salamat. Sana nagkaintindihan tayo ito. Kung may dadagdag si Senator Padilla. Opo, hindi. Napakaganda po nun, Chairman. Kumaga, parang ang dating po obligatory ito. Hindi ito privilege. Yes. Parang gano'n. Yun po. English yun, ha? Hello po. Can we now go to the... Mr. Chair, if I may. Sino po yan? Ay, Ako po. Dito po sa side ay, nito. opo. Sige po. With all humility and respect. Siguro kasama na rin po ito sa magiging comment which later on we will be put into writing and as a position paper po namin ng itong Philippine Ulama Congress counterpart. So, kung maalala po natin ay kanina itong sinasabi natin na hindi nakakailanganin yung halimbawa intervention or anything na makapagbabago po ng mga government agency lalo na patungkol sa IRR. Gusto ko pong baga bigyan ng tingting na kailangan po natin sila pagdating sa pag-i-implement kung saan ang aming pong organization ay pwede pong kumbaga working body o di kaya force para sa gagawing itong kung sakali mas maganda magkakaroon ng guidelines. Kayo po kasi isa sa role po namin at trabaho po namin na Philippine Ulama Congress kasama sa services namin ay ang pag-certify ng mga companies at saka mga products. So makikita po namin doon baga na masasaksihan po natin lahat na kapag bago po kami nagsa-certify ng mga products ay tinitingnan po namin lahat ng bagay baga sa production, sa packaging hanggat sa logistic. Kumbaga ika nila from farm to plate. So ito nga as far as Islam is concerned, it encompass everything. It encompass the all aspect of life. So nga po pagdating po sa itong sa Dole, pwede pong kumbaga sa pagde-deploy po nila ng mga ating manggagawa ay may proper orientation po talaga at may guidelines. So sa paggawa po ng guidelines, pwede po kami makatulong dyan. Ganon din po sa itong sa DepEd, sa DSWD, hindi ko na ito maisa-isa pero to give an example, sa DSWD po minsan, if I may say, ay yung pinagsusupply po na ayuda, minsan walang tatak na halal food. Opo. Ako po nagtuturo po ako sa Kuliat Elementary School dito sa Quezon City, sa Tandang Sora. Kumbaga, nakakalungkot na minsan nagsusupply po ng itong thank you po sa kanila, yung Quezon City halimbawa o yung government agency ng mga pagkain o di ka itong mga gatas pero wala pong tatak ng halal certified. So kami pong mga Muslim ay napakamaselan po kami pagdating sa mga pagkain namin. So ganun din po kung ginagawa po natin, nagagawa po ito ng mga companies. So why not yung government agency natin? Why not yung state natin? So katulad po nun, again, to give an emphasis and an example. So bago kami nagsacertify ng companies at saka itong products, yung raw materials, yung production, yung packaging, tinitingnan po namin. Pati yung mga employees, ladies and gentlemen, hindi po namin kasama po yun sa kumbaga standard. Hindi po namin pinapayagan na magdala ng baon na which is pork halimbawa na kung saan magiging dahilan ng contamination po sa production. So ganun po, kumbaga at least I hope na nagkaroon tayo ng idea na baga yung mga government agencies, halimbawa itong DTI, DSWD at saka yung mga schools, anything na as long as ando doon yung clients, ando doon yung consumers, ando doon yung recipients, o di ka yung kung saan beneficiaries na
bago ma-execute yung project o itong activity, ay kailangan po natin yun matingnan na concern na ando doon yung mga Muslim po. Bilang paggalang, isa rin po itong concern kung saan yung kapatid ko po, itong halimbawa ay sa Villegas, nagtrabaho ng itong Jollibee. So parang hindi siya tuloy naging komportable, hindi siya magiging proud, kumbaga nape-pressure siya na hindi na sunod. Hindi ko alam kung kumbaga sinabihan ba siya ng manager na huwag mag-veil. So, makikita po natin halos walang nag-veil po dito sa mga kumbaga nagtatrabaho ng mga Muslim sa mga kumbaga food itong chain, di ba? Hindi ko po alam kung welcome po ba talaga nila. So, mas maganda siguro po may guidelines talaga. Tapos may na-implement sa lahat po ng natin, baga government agencies. So, kung nagagawa po yun sa mga companies as itong business kumbaga standard. So, why not sa kumbaga itong sa all agencies na kung saan katulad po ng sinabi ng ating chairman ay yun nga po, ito na yung pinakamataas na natin, kumbaga mandato, yung pagbigay ng karapatan ng tao pagdating sa kanyang pananampalataya. Opo. So, hopefully, magkakaroon pa ito ng development. Masaya po kami na katulad ng NAIA, halimbawa, itong airport po natin, nagkakaroon na ng prayer room. So, sa mga malls, ganun din. So, mas maganda rin naman po, hindi naman po tayo nagde-demand ng malaki o di ka baga malaking bagay yun. Kahit magkaroon lang ng corner, okay, yung mga Muslim, pwede sila mag-pray dito, ito yung direction. Tapos, ganun din sa mga hotel and restaurants ng mga establishment. Kumbaga, ibigay po natin yung friendly environment para sa ating mga kapwa Muslim. Maraming salamat po. Studs at include that likewise in your position paper. Now we go to the National Commission on Muslim Filipinos before pasalitain natin yung CHED Attorney Manding paper. Now we go to the National Commission on Muslim Filipinos before pasalitain natin yung CHED Attorney Manding. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A pleasant morning. I'm Attorney Ambayanan Manding. On behalf of Secretary Attorney Giling Pangmamundiong and the entire Muslim Filipinos, I would like to express our sincerest gratitude to these honorable committees, the Committee on Justice and Human Rights, headed by Senator Francisco Tolentino, and the Stand corrected, Senator, and a Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs, headed by our brother in faith, Senator Abdulaziz Robin Hood Padilla, for giving us a seat in this public hearing. The National Commission on Muslim Filipinos, pursuant to its statutory mandate to make Muslim Filipinos become active participants in nation building and to preserve and develop the culture, tradition, institution, and well-being of Muslim Filipinos, further to provide advice and assistance to the President in the formulation, coordination, implementation, and monitoring of policies, of plans, programs, and projects affecting Muslim Filipino communities when so authorized, represent the President on matters concerning Muslim Filipino communities, respectfully submits this position paper on Senate Bill number 1043, introduced by Senator Joel Villanueva, and House Bill number 6492, introduced by Representatives Ala Villafuerte, Emil Villafuerte, Horibata, and Cesar Villanueva et al., both of which is an act protecting the rights of the people to freedom of religion in the Philippines, guaranteed under Section 5, Article 3 of the Constitution. As per the 2020 Census of Population and Housing Philippine Statistics Authority, or PSA, conducted over 108,666,043 households with regard to the religious affiliation in the Philippines. The Roman Catholic leads all religious affiliation in the Philippines with 78.8%, or
85,645,043, seconded by Islam at a meager margin of 6.8%, or 6,981,710, followed by Iglesia Ni Cristo at 2.6%. All the rest is not even at a rate of 1%. Clearly, Senator Padilla and Senator Tolentino and respected members of these committees, there is an undeniable and insurmountable statistical lead of Roman Catholicism as a religion in the Philippines. I say this with respect only for the purpose of emphasis and objectivity, nothing more, nothing less. With that kind of statistics, Your Honors, the religious supremacy of one and the inferiority of all others logically creates a sociological phenomenon that is called religious discrimination. Take, for instance, Your Honors, even me as a professional young lawyer, educated here in Metro Manila with quite a modern physical appearance, still experiences discrimination in public places, in workplaces, and even at some point in academic institutions. And so, we can almost imagine it to be worse for others who are less educated or with no education at all, those who lack self-confidence to make necessary assertion, to protect themselves in cases of public bullying, ridicule, or contempt, only because the people around him or her think that wearing a hijab like I do, or tutub like my brother Alim here, or having a Muslim-sounding name, or growing a long beard is oppressive, or a sign of terrorism, or a membership of a rebel group. This is why practicing Muslims, especially here in Metro Manila areas, live a more difficult lives, as we know, because due to their outward manifestation of faith as seen in their clothing, they are more scrutinized before a police officer in public places, or for not getting a promotion at work, for not being as socially inclined to join parties and other acts of fraternization. These are real life events, and there are worst case scenarios out there. We have to draw here, Your Honors, the line between freedom of expression. Where does it end? To not defend the religiousness of the people around us, and we can only be able to do that if there is a specific law that will go about it. In the interest of time, Your Honors, allow me to proceed to intimate with you our stance regarding the proposed legislation on religious freedom. One, there should be a legislation on religious freedom that is the freedom to peacefully practice it in all places. And those who with intent act in disrespect or disregard such practices or religious acts should be dealt with legally through an imposition of penalty or fine. Ultimately, it will create a compelling force for the society to respect the religious acts of one another. And two, the concept of religious freedom and religious sensitivity should be incorporated in the curriculum of the early education for both public and private institutions, so the young Filipinos at any early young age will learn to respect and become considerate to the religious beliefs and practices of their fellow Filipinos. It must be clear position that this is a matter of ignorance, and we can cure this through proper education, ladies and gentlemen. And I think this forum is a perfect time for us to be reminded that among our bravest ancestors were Muslims, and the Islamic faith played a major part in shaping our Filipino heritage, namely literature, culture, and arts. With that, I reiterate that on behalf of Secretary Attorney Giling Ampang Mamundiong, the NCMF fully supports the passage of religious legislation. Thank you. Shukran. Thank you, Attorney Manding. If you can also submit a position paper to this committee. Yes. We will I manifest our reservation to submit our position paper to Attorney Andrea Mortel as soon as possible. Thank you. Thank you.